Minat ko dito sa mabigat. Yun na. Doyan yung dumami kayo.
Ha? Ilan ulan? Yan. Yoga. Joy na na siguro. Dahil na. Yun ang mantika, no? Yun na sinay. Ikaw naman siya ang siguro. Sa'yo. Ito. Say. Sinuboy na pa rin dyan. Dahil Say, ilista. Ipapanya ko sa inyo. pabalita. So, galing tawan ako naman ni Kay Bandit. Ang hapon ko nga na, si Lumoy ang nakuha. Oo, wait ato sa sanad na yun. Kaya ko mabaga siya. Kung dami ko mabagang ano. Yan ito ito siya. Mabayan. Gusto ko na ka na rin, ano. Ayos guys. Ano na ko yun? Yung ko saan? Simakot kasi yung tinala. Kung pa naman yung gano'n sa iko. Kaya na
Sila pa nga dyan. Eh.
Janet. Nila tabi ng sa'yo na tayo. Ha? Janet. Sila. Sabi. Tama. May silang ka, nangot ko. Barnab. Ba't ako? Panim. Hindi, mati ako, mati. Lilo tabi. Ha? Yellow. Ubo sigarilyo. Magka. Tapos baga, Ano mo sa panagat? tapos na. Panagat na kami. Oo, lima lang pa ngayon. Diba? Doon. Grabe. Tapos baga, apurado. Hindi sa nung. Kahit lang ang veterangan. Tingnan ang matangas.
Nasa, anong ba ang yelo? Inaan. Di talaga gatagas. Hindi ako man inaan. Mainit pa. Ano pa? Oo. Mainit pa, mapasok ka. Karton. At Ano? Karton. kapil. Tama na yun. Wala namang papel. Dapat papel. Bakit mo? Ayaw ulit pa. Pag-ibo ako. Ayoko akong pansit ma. Pam. Dapat papel. Ah. Ulit sa kunyang din. Oo. Kaya maganda ko. Tapos, gawin niyo ko diba? Sige, ano ka na. Piso ba? 500 na. Sabi sa kunidi. Hindi ka sana na mo yan tama kung pinagay na siya ba? Ba't magbuto niya no? Ha? Diba yung butasin mo niya no? Ano na? Diba yung butasin mo niyo? Biyo. Ay! Madam, thank you very much sa blessing. Ano na? Ba? Pagbiklahan na sa ulian nito. Palagatan. Ay, hello. So, Naringwa sa'yo. Sa'yo nari. so ito nga ni idisuon ako niyan. Ay, Tuloy. naman? Oh, ito nga ni ang 500 dito. Wala itong bayadan luman pa na. Tresugin sa engine. Sa'yo nga rin din. Sa engine, wala. Ang sigarilyo, pat, sa bitchin. Ano ito, ba ba? Makita so. Hindi nga ganyan. Bakit ba? Iyan ang wala ito. Hindi nga, ano yung pang-una? Nagawa mo gusto na. Banaban na mo. Hi, manang tawag. Ito pinapaparang ano ito ma. Padagat. Nagpadagat na nga. Mapadagat. Nagpadagat na daw. Masig may bas na da. Ano? Hindi. Sila mo mani. Ako nagluto. Ganda ko siya sila yun. Alin ni Boy Susa yung 4 kantos. Ang pagkantos, Pitsil. tapos, dapat na Dahil yung camel. Manay. takatapos ko. $94. 308. Pati sigarilyo to, pati sigarilyo. Ay, buti mo yung patila. Ngayon na? Maganda ko kami. Ang kaya na sila. Yeah. Bisa Okay, na. ito yun. Oo. Sa yung lutuan. Mas sila mas... Anda ko, duk na ka ang duk na. Ha? Anda ko duman ng madali, duk na. Siya marisan, siya nito. Dito di hari, ito ako kang ganito ito. Di hari ang tayo. Kaya ano, beka ko. Pero gusto mo. Ganun ka pa. Imagine na Taiwan.
Di ba? Sama ko ito, di ba? Bilis mata. Okay. Ulit na taka. Binibigay yung kami diyan. Kaya. Kucing niya.
Sobrang ka? Sobrang ka? Ano, tubig to. Sa tubig na kami kailangan. Sabi ma. Coke? Tubig up. Ayan. Dahil na yung yan ang 7-Up.
Science ko. Ito kaya sa Japan. Sa puti. Napasok kayo ng sa'yo. Ito akong pansit.
Ayun na. Yan, yan. Sorry. Ang tingin ko sa kaon sa bowl na ano. Di, kumabutang ng Let's go away, it's not a home. Malinis, maluwi ni. Masarap sabi. Susukaw ka. Yan ang ulo. Iwasan po dyan. Iwasan po. Iwasan mo ang pagkagato. Ang kabilang mama. Yung haw-haw. Ay. Baka lang si Dave sabi. Ma, Oh.
So, mayroon na ako siya. Oh, boost ko dyan, oh. Paragat pa. Ay, ngayog mo. Ha? Ay, ngayog. Higos niyo man. Nailigos, no? Ay, Fran. Ano ang kumbinyo? Atag. Apat. Boy. Nay, silang kaan. Uy na talaga ako matambay. Huwag pang mani. Nay, kanina po. Ang basod ng kuya. Napol ka na ulit. Mga ba na kuya? Pag natapos. Kaya nakakawal pa man makapasan. Paliit-liit. Anong pigsilento niyo, boy? Luwan mo nata. Para di... Una po Usap to yung... Ha? Ah, pagsusudan. Una po, anong simentado na ito? So, ano? Dito. Ini lang tunay. Ito yung... Mariri daw ako ng alak. Wala. Mariri ako ng alak. Anong arak? Belog lang, belog. Sino minum kan? Ha? Hindi. Kalma ka. Oh. Silang magkaon. Oh, ikaw na si Nini dito ng ano ah. Makina. Natahi ka? Nana. Uri ba to?